Hey guys! Welcome back to my channel. So, umuwi yung kapatid ko from Dubai and meron siyang mga pasalubong or products galing Dubai and papakita ko sa inyo yung mga binigay niya sa akin. Nagbigay siya sa akin ng bag. Ayan. So, ang cute. Mga tote bag ba to? Tote bag. Chain. And t-shirt. Charles and Kate na bag. Kasi ang bilin ko sa kanya, gusto ko ng backpack. Ayan. So, ito yung binili niya sa akin na backpack. Ayan. So, ang ganda ng bag na to. Maraming pwedeng ilagay. Since aware na siya sa akin na nag-explore na ako ng makeup, nagdala na rin siya ng mga products, pasalubong para sa akin. Ano siyang binigay sa akin ng mga perfume or body mist, Bath and Body Works and Victoria's Secret. Ayan. Ito yung scent niya is Passion Struck. May sale ng Cetaphil. So, nagdala siya ng Cetaphil. Hindi ko alam, hindi ko na natanong kung magkano sa kanya, magkano niya nabili to. Pero, yun, nagdala siya pati ito, moisturizing lotion and moisturizing cream. Ito, meron pa siyang, ito, yung cleansing bar. Ayan, antibacterial gentle cleansing bar. Ayan, nagdala siya. So, nakaseal daw to, kaya, marami na siyang binili para sa amin ng family niya. Stippling brush, age spot remover, Humankind, L'Oreal Brow Artist Designer, lip balm, color matte lipstick. Ito yung shade. Master Prime. Binili niya rin ako ng mga Rimmel product. Liquid eyeliner from Rimmel. Blush on. Stay Matte Press Powder. Yan guys, yun yung binigay sa akin ng sister ko. And hopefully, paggawan ko siya ng review. Lalo na yung Rimmel product. So, thank you for watching guys. See you soon on my next video. Bye!